gusto nilang pumasok. And at the same time, yung eligibility nila iba po sa teacher. That is why kahit na merong vacancies, hindi rin po ma-fill up because wala pong tao na kukuha. So yun po yun. Thank you. Mr. Chair, can I make a comment on what she just said? How many unfilled positions do you have right now? Kasi sabi nyo, may mga vacanting position po hindi na-fill dahil hindi qualified. But meron po ako natatanggap na balita na kinukontra po yun yung statement. Kasi nga po, hinihintay pa po mag-graduate ang mga kamag-anak na mga matataas na opisyal ninyo. Ma'am, I have seen some documents in place that were forwarded to the Civil Service Commission. I've seen that, so please, wag ho kayong iiling. Kasi po itong sinasabi ko, documented po ito. Isurmiti po sa Civil Service na maraming unfilled position yan sa Deped na hindi po na-fill mga teachers sapagkat si superintendent, si principal, iniintay pa po yung kanilang mga kamag-anak, anak nilang, ng kanilang mga kumare na mag-graduate. And that's a reality. You cannot deny that. Ito nga, Mr. Chair, para sa akin. Make it simple. Happy teachers means happy students. Problematic teachers equals to problematic students. Isa pa po sa nakadagdag sa mental health problem ng mga estudyante kasi po yung mga teachers are overwhelmed. Sometimes they are obliged to teach na subjects that not their specialty because they were put there. And then, isa pa po, Mr. Chair, hindi na tatanggap yung kanilang MOOE. Pagod na nga sila, problemado, and maliit ang sweldo, and then yung MOE na siya dapat magpapatakbo ng eskwelahan, hindi po naibibigay. Ano ginagawa ng teachers? Napipilitan sa mga estudyante. Nagkakaroon po dyan ng mga natawag na illegal contributions. Ito mga estudyante na stress dahil napipilitan silang magremedyo para punuan po yung requirements sa contributions. Bayad sa janitor, bayad sa security guard, pambayad sa mga improvements sa school grounds, chalk, even erasers, even yung tinatawag na floor wax. Kinakarga po sa mga estudyante sapagkat hindi po natatanggap yung MOA ng mga teachers. So pag na-stress yung teachers, na-stress yung mga estudyante. Yun lang po yun, Mr. Chair. Yusin po natin yung sistema. Let's treat our teachers well and so that these teachers will treat their students well. Kailangan po talaga baguhin natin sistema. And pasensya na Deped. Matagal ko na po ito. Ito ng pagkakataon siguro mailabas ko. Matindi po ang korupsyon sa Deped. And you know that. Siguro po ginagawa niya ng paraan. In fact, many years ago, at least nag-improve na ngayon. Ito po nagpatigin yan. I forgot yung pangalan na itong Deped Secretary, yung Luistro. Luistro. Kinalampag ko sila kinampag because every single day, yung mga nanay ng mga estudyante sa elementary school and high school, nagrereklamo. Nandiyan yung mga estudyante pinapahiya dahil wala silang baon, na bao kailangan, bibili doon sa canteen na ang nag-sponsor ay mga guro o principal para mapunta doon sa improvement school, etc. Dahil hindi ka nakakatanggap ng MOE yung eskwelahan. Yung mga estudyante pinipilit magbenta ng kung ano ng mga guro para puno doon sa MOE na hindi naibigay. Hindi po naibibigay sapagkat hinaharap po doon sa Deped. Now, meron pong 1.7 million civil servants sa bansa natin. I think approximately. And out of that 1.7, 100,000 ata ay sa Deped. Okay? Now, ito pa po yung hinain ng mga teachers. Wala po silang sick leave, Mr. Chair. Am I right? Bakit? Eh, gusto ng teacher, kaya overwhelmed na sila, pagod na sila, etc., etc. And then, sila ay nagkasakit. At gusto na mag-file ng sick leave, wala. Kung gusto na mag-file ng sick leave, then bawas pa ng sweldo. Bakit ganon? And bakit po pagdating sa promotion, ito po yung isa pang na-notice ko, base po sa mga tanggap ng dokumento. Selection process, 1, 2, 3, 4, 5. Yung si number 5, yun po ang nakakwalify. Tama?
Si number 1, hindi. Kasi si number 5, may padrino, si superintendent, si principal. Si number 1 is very qualified, new blood, hindi qualified. Bago ka lang eh. So, ilalagay si number 5 kahit na hindi siya bagay sa posisyon na yon, just because siya ay padrino ni superintendent, makukuha niya posisyon. This has to be investigated. That's corruption in every sense of the word. Because nagbabayad. Nababayaran yung mga pwesto. Again, it starts with Deped. Napatigil ko na po, Mr. Chair, yung contribution, yung illegal contribution. If I may just tell you some horrible stories from the students. And these are documented. At yan po ay nasa YouTube channel ko. Isang estudyante, pumunta sa school, sa classroom, walang dalang baon. Kinapkapan siya ng kanyang guro. Nilagay siya sa harapan. Hinubaran. Ginagaywa yung bulsa para masiguro na wala siya tinatawag pera. Yung bag niya, binuhos sa classroom. And then wala makuha ang pera, nilagay sa dulo. Nung iingi ng estudyante, dahil wala siya naibigay, wala siya nadalang pera, walang contribution, pinaihi siya sa bote ng Coca-Cola. Now, yung teacher na gumawa noon, I'm sure, wala na siya sa tinuan dahil siya mismo ay stress na. Wala siya natanggap na MOA na dapat sa classroom niya. Bili ng electric fan, wala. Bili ng chalk, wala. Bili ng eraser, wala. Kinarga sa mga estudyante yung para sa MOA na pambili sana na makuha kailangan sa schools. Mr. Chair, I don't know if this is still happening before. Yung sa janitorial, walang pambayad yung school dahil hindi nabigay MOA. Yung security guard, kuminsan yung mga estudyante pang naglilinis ng kupeta. Totoo to. So again, please, bigay po ninyo yung MOA ng mga guro. Maawa po kayo sa mga guro natin. Itinuturing natin silang mga bayani natin. Dahil sila po ang naghihimok sa kaisipan ng mga kabataan natin. Paano kung yung mga kabataan natin na-expose sa korupsyon? Dahil yung mga teacher ay biktima din ng korupsyon. At nagagaling sa Deped. So it starts with Deped. Please, sa Deped, ayusin niyo po yung inyong sistema dyan. But I trust, we have a vice president who happens to be the Deputy Secretary. I know she's a very courageous and principled woman. Maybe, siya yung kasagutan na para maayos tong problema. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Thank you for those feedback, Senator Tulfo. Indeed, there's so many things that we should address in our schools. I always say this during our hearing that the battleground is not in the DepEd central office, but in our schools. That's the battleground. So many things are happening in our schools beyond the knowledge of DepEd Central. And that's why it's important to have safeguards on the ground, making sure that we know everything that's happening in our schools, but at the same time, empower them and capacitate our teachers and our principals, because it's important also that they know what they're doing, especially with mental health. But we need to make sure that abuses are curbed. Because Senator Tulfo, pag may nangyari, hindi naaabot yan kay Secretary of DepEd. Impossible na yan. Nasa baba lang yan. And most often than not, these things are being left behind or are not being addressed fully. So we have to make sure that we have safeguards also on the ground. Okay. Mr. Chair, if I may add, ito po, ikikwento ko lang na experience ko na mga sumbong nakarating po sa aking programa. Una, estudyante, binubuli siya ng estudyante. Nagsumbong siya sa kanyang guro. Hindi sa pinansin. Sinabi, pumunta sa
guidance counselor. And then, yung estudyante na-discourage na. Nagsabi sa magulang tumawag sa school. Magulang pumunta sa school. Supposed to be pinag-ayos. Pinira ngayon itong bata sa social media. Few days later, nagbigti si estudyante. Just one case. Another case, guro mismo na abuso yung estudyante. Siguro it's about time na magkaroon ng screening, mahigit na screening process, especially doon sa neuropsychiatric evaluation. Because may mga guro, and again, not speaking out of nowhere, I have records to support this. Mga guro na minimolestya ang mga estudyante. Mga guro na niyayayang ng mga estudyante doon sa bahay para i-tutor, tapos pagdating doon, bumulestyahin yung mga bata. I have so many cases like that. Mga guro na hinaharas yung mga estudyante dahil hindi pumapayag yung estudyante doon sa kahilingan ng mga guro na kalaswaan. Ano ginawa ng estudyante? Nagbigti. In fact, I have one case na sinumbong sa akin na yung guro na pinipilit kong masibak, hindi sinibak. Malaman-laman ko, malakas pala siya kay superintendent. Sabi ko, Mr. Chair, bakit yung guro na inireklamo na yung bata na siya minimolestya at hinaharas ng kanyang guro, nandiyan pa yung nagtuturo. Hindi raw po kasi may proseso raw. Sabi ko, papasok yung estudyante, nandiyan si yung guro na molestyador, kita niya, it's to his stress. So, I asked Deped, I asked the principal, na sibakin man lang o i-transfer man lang sa ibang building, pang grade. Hindi raw kasi may proseso. It has to go to the superintendent. So I called up the superintendent and I told the problem. May proseso na naman. Sabi ko, superintendent, at least man lang, transfer sa ibang school. Gaaralan daw. What the heck? Yung estudyante na biktima ng kalaswaan at pang-abuso, pamumulestya ng siguro, nakikita niya everyday yung guro na yun. So hindi siya papasok. Yun po yun. Kasi may tinatawag na nepotism. Siguro po, screen nyo rin yung mga guro nyo. At every now on a regular basis, siguro may evaluation, baka stressed out na ibang guro nyo dyan. Pag stressed out na, then pull out. Pagpahingahin. Diba? Or they need retraining program. Kailangan nilang seminar, etc. We have to take care of the teachers. At the same time, of course, we have to protect the children. Marami po akong karanasan, Mr. Chair, ng pang-abuso. Yung iba, hindi ko na pwedeng dito dahil sobrang malaswa ang nangyari dun sa mga estudyante na kagagawan po ng mga guro. So doon siguro nagkulang sa assessment, sa screening, sa vetting, yung mga teacher na mag-handle ng mga bata. Usually, yung iba, teacher na inaabuso yung mga estudyante. So again, it has to start in your department. Diyan talaga nag-umpisa. Diyan po talaga nag-umpisa yung problema. Kung ma-handle niyo po ng maayos yung problema, maayos niyo po yung ng mga eskwelahan na maging masaya yung mga guro, then equals to maging masaya mga estudyante. Pwede makasingit. Medyo mabilis lang po ito. Gusto lang tanungin si Sec. Dexter Galban. Ito pong Unistar Lending and Finances Corporation. Bakit hindi pa ito napapalaya sa Deped? Hanggang ngayon po, nangimasok pa rin dyan sa Deped at nagpapautang sa mga guro. Maraming mga guro na nagugulat na lang sila, Mr. Chair. Nabigyan sila ng application, pinilit sila na hindi naman talaga nila gusto mag-apply. And then, the following month, may bawas na sa kanilang i-check. Sino ba ang padrino nitong Unistar Lending and Finances Corporation na pag-aari ni Jose Sikia? Si SIYCHA. This is a loan shark company. Bakit di pa ito napapalayas? Honorable Chair and Senator Tulfo, I currently do not have the details regarding your question, but we will definitely provide you with feedback as soon as we can, and I'll refer to the appropriate strand, particularly more likely, sir, our finance strand. I remember, Mr. Chair, way back, then Senator Manny Pacquiao, hindi niya nakayanan, lumapit siya sa akin.
para expose ko sa programa ko itong illegal activities ng Unistar Lending and Finances Corporation. And I thought napalayas na to. Hindi pa pala, hanggang ngayon, namamayagpag pa rin sa Deped. Nagpapautang sa mga guro na napakataas ng porsyento. Ang masaklap pa, kasi alam ko, di ba may ceiling yan na sa take-home pay ng mga guro? Pag yun na yung na-reach na yung ceiling na take-home pay, hindi na dapat pwede bawasan, hindi na dapat sila utangin. Ang nangyari, ito pong Unistar Lending, utang ng pautang sa mga guro, na kahit naman ayaw na umutang ng mga guro at magugulat ng mga guro, hindi sila umutang, dumarating yung cheque. And worse, in some cases, walang cheque dumating, pero pagdating natin ng paycheck, may kaltas. This has to be addressed. Dito nagkakaroon ng stress yung mga guro na sinasabi ko. Dito nagkakaroon ng mental issues, mental health issues yung mga guro. Problemado sila, Mr. Chair, paano silang take home pay? Ngayon, pag problemado sila, pagdating ng mga classroom, kung kanilang problema, dadalhin nila doon sa classroom at ang maapektuhan yung mga pobre ng mga estudyante. Palayasin nila po itong Unistar Lending and Finances Corporation, please. Please, Mr. Chair, I would like to request from Deped na mag-submit sa atin ng record na patunay na talagang napalayas na itong Unistar kung hindi pa man. I really need you guys to show me proof na napalayas na ito sa Deped at wala nang kaugnayan ito sa Deped. Hindi na dapat nakikita ang pagmumukha nitong si Mr. Jose Siquia at yung kanyang mga alipores na mga hudas. Okay? Salamat po. Deped, please take note of that. And, sadly, one of the most indebted sectors in our country are the teachers. And a lot of our teachers are highly indebted, and because access to loans became so easy for them, no? And we also, I also heard that there is some connivance between the payroll group of Deped and also this lending and finance people. So what happened is the collection became embedded in the payroll of our teachers, no? So mabilis magpautang, mabilis ring magkaltas, no? So we'll tackle this. We'll have another session, but that's a very good point, Senator Tulfo, and I've heard so many horror stories about teachers being indebted. In fact, there was a news report that some of the collectors are men. Correct, Mr. Chair. And I think there were a few teachers who were killed, no, because of they were unable to pay these lenders. So we'll have a Guns are being sent to the school. Harasin yung mga teachers na hindi nakakapagbayad. And then the teachers, Mr. Chair, wala na halos take-home pay. Pinapayagan to ng Deped. Wala na. So what happens kung wala nang take-home pay ng teachers, nagsasideline sila. Yung iba nagtitinda ng tosino, dumidiskarte. Pero paano pa nila magampanan ng kanilang trabaho kung sila ay nagbebenta ng kung ano, and then half sila ay nagtuturo. Dapat nakakonsentrate na sila sa pagtuturo sa mga estudyante. And worse, problemado sila. Sinabi ko na problemado ang teachers equals to problemado ng estudyante. Yung init ng ulo nila, dahil sila inapi ng Deped, na ipapasa sa mga estudyante. So again, it goes back to you guys should take good care of your teachers so that the teachers can take good care of their students. As simple as that. Salamat po, Mr. Chair. Asa Galban, are you in charge of human resource in your group? No, sir. I currently represent the operations strand, primarily handling the Bureau of Learner Support Services. Can you inform the human resource team to submit to us any contract between lending companies and Deped insofar as collection is concerned? I know meron mga ganyan akong naririnig rin eh. This is duly noted, Senator. I will actually request the Human Resource and Organizational Development team as well as our finance team to furnish you with a response. Director Osias is in charge of HR. Yes, sir. We will look if we have this contract, sir, but So meron ganun. yes. Just to pursue the yes. questioning of Senator Rafi,
are there contracts between Deped and lending companies? And the agreement is for Deped to deduct automatically from their payroll. I will check if there is right now, sir, but I think the best office that can answer probably is either administration or finance because the deduction is in their turf. I'm sorry, Mr. Chair. Hindi niyo po alam? Ang tagal-tagal na po nangyari yan. Panahon pa po ng dinosaur. So, hanap na po itong shark sa mga guro. Pananamantala sa mga guro. Panahon pa ata ni Adam and Eve, meron na ito. Hindi niyo pa rin alam? What I'm talking about, sir, here is which Kasi office can... tinatanong kami, Yes, sir. Senator Win, sabi mo, hindi niyo alam. Wag naman, alam niyo yan. Mga sinasabi ni Secretary, Senator Win, na may contract yan between the teachers and itong lending company. Kasi hindi naman automatic na madideduct yan sa sala sa paycheck. Walang kontrata yung DepEd. So yung DepEd nakipagkontrata din doon sa loan sharks. Kasi kung hindi nakipagkontrata ng DepEd sa loan sharks, hindi magkakaroon ng automatic deduction sa kanilang paycheck sa mga teachers. Am I right? So, yes, sir. I agree with you that problem exists. And don't tell me you don't know that. Again, sinabi ko, panahon pa ni Adam and Eve, panahon pa tanong, hindi pa pinanganak yung mundo, hindi pa nagkaroon evolution. I'm just being sarcastic here, kaysa naman magalit tayo lahat. Nagpapatak na lang po ako. Mr. Sir, Chair, thank- Mr. Chairman, Go ahead before I recognize Yes. because you were Yes, sir. answering. the- What I'm referring to, sir, is the existence of the contract. I don't think my office has the contracts, if ever there is any. It is either in the finance strand or in the Okay. admin strand. Because they're the ones who deduct. Okay, Mr. Chair, sige. I appreciate that. Nasabi mo, hindi ka aware dun sa contract. What is your position, Director siya sa DepEd? I am the director of the Bureau of Human Resources. Human Resources, how long you been in your position? About 8 days. 8 days. Okay, I'm not gonna blame you then. 8 days. Okay. Sige, 8 days. All right. I rest my case, Mr. Chair. This lang pala. Kasi kung sinabi mo 8 years, habang batikusan natin dito. Okay, sige. Exempted ka muna. Thank you. Senator Binay, go ahead. Mr. Chairman, baka nga mas maigi in the next hearing, i-invite na natin si Admin and Finance na matagal na dun sa ahensya para hindi, kasi alam naman nga natin dahil maraming bago ngayon sa DepEd. Siguro mas maganda in the next hearing, invite natin yung talagang kumbaga matagal na nandun para mas masasagot nila yung mga tanong, lalong-lalo na ni Senator Tulfo. Thank you, Senator Binay. And we're directing DepEd to submit to us those contracts. Ako rin, alam ko meron yan. When I was a local government official, the teachers will tell me. No, kaya alam ko meron yan. No, and I know for a fact that these lending companies, mahirap kasi kumolekta sa teachers directly. Pero DepEd, mabilis kumolekta because kayo nagpapasweldo obviously. No, so I know that there are existing, well, there were contracts before between lending companies and DepEd is tasked to collect payments, interest, maybe amortizations from the teachers. Now, whether those contracts are still alive or not, I'm not sure. No, I'm not sure. So just inform us, just submit to us if there are contracts existing, and that will be a subject of another hearing later on. And that's a very important subject because we don't want our teachers to sink in debts, no? Because that's also part of mental health. No? I mean, the most grave mental health source is probably paying your debts. No? So we want to look into that also as part of the committee's goal of strengthening mental health in our schools, no? Including teachers and non-teaching staff. No? Exactly. Now, last, Mr. Chair, i-fill up na po yung mga unfilled positions. We know that marami mga unfilled positions dyan na inaantay lang po na gumaduate yung mga kamag-anakan ni na Poncio Pilato, nila Herodes sa DepEd. Please, and then bring in new blood. Appreciate those teachers na mga veterano na sa kanilang posisyon, marami na silang experience, of course. Okay yun.
Pero kung minsan, bigyan natin pagkakataon yung mga bago. Fresh blood who can contribute, who are aggressive, who knows a lot about teaching, who are very qualified. Yung nepotism po, alisin na natin. Marami pong unfilled positions. May I ask how many unfilled positions para sa mga teachers ngayon sa Deped? Ilan po kaya? I have the guidance counselor, sir, but I will ask right now. Kasi ang sunod kong sagot dyan, Mr. Chair, kung ilan yung karami yung unfilled positions, ganun din karami yung mga kamag-anakan ng mga taga-Deped na hinihintay pa mag-graduate o makapasa sa civil service exam. Totoo po yan. Alam niyo yan. No, you know that. Huwag na tayo maglokohan dito. Alam niyo yun. There's such thing as nepotism. Yung number 5 sa selection process para mapasok yung isang guro sa isang posisyon. Kalahin mo, ang nanalo si number 5. And then gumagawa sila ng reason kung bakit si number 5 ang napili. If you look at it, study it carefully, it was nepotism at work. Let's stop that. Kasi po, linisin po natin yung mga patakaran dyan sa Deped kasi ang tinuturuan po ninyo, mga estudyante. Kayo po naghihimok ng kaisipan ng mga kabataan. Pero nag-i-start po sa inyo yung kalokohan at may papasa ng estudyante, ito mga estudyante, paglaki, maging makuloko din. Di ba? Yung mga estudyante na kinikikila, I'm sorry for the word, pero yan po ito nakikita ko exact word na pwede kong magamit, kinikikila ng mga guro dahil hindi po na sila nabigyan ng MOE. So itong mga estudyante na expose sa pangingikil, when they grow up, naging mga police o naging mga government official, mangingikil din yan. Ito, napatosisa. Di ba, sir? You agree? Yun yan eh. Thank you, Mr. Chair. Sir, can I make a remark Thank along you. that line? Go ahead, Director CS. Yes, sir. From what I know, we have already rolled out our new MSP, which has been approved by the Civil Service. So under this MSP, the new MSP, Merit and Selection Program or Plan of the Deped, there is also already an IRR, and I think it is already very much specified there how the hiring process will be done. So I guess, sir, with this rollout, I think the last one is tomorrow, I think Palawan. Yun na lang ho yung last na area na i-roll out siya, tapos implementation na ho talaga. And I think by February, magsisimula na ho talaga yung MSP na bago. And that could probably address, sir, yung mga concerns. Yun na ho. And how about yung sick leave? Does it need legislation o pwedeng kayo rin dyan sa DepEd maglabas ng memorandum order na mabigyan ng sick leave ang mga guro? Wala silang sick leave ngayon, Mr. Chair. Wala. If the teacher, wala talaga. Pag yung guro nagkasakit, Standard benefit. kailangan kang pumasok kung gusto mo bayaran. Dahil kung hindi ka papasok, wala kang bayad. Kaya yung ibang teachers, kahit na may sakit, Mr. Chair, mapasok yan sila. Lalo yung mga guro, nalubog sa utang. Kahit na may trangkaso, pinipilit. At dating ng school, nahawa, hindi yung mga estudyante ng trangkaso nila. Again, nagkakaroon tayo ng mental health issue. So, yan po ba through legislation? Pwede na may mga order na magkaroon ng sick leave ang mga guro natin. Sir, I will check on the legislation, but I was talking to a certain group in the DepEd the other day. I think it was the group advocating NAYAP, and we were talking about the leaves of teachers. And they informed me that the teachers are not given leave during the school year, but they have this summer. I know. That's it. No? Exactly, summer. Kaya naman, ba't sila pupunta sa school, magtuturo, wala yung mga estudyante. So, nangyari kasi, Mr. Chair, kasi pag yung vacation time ng mga estudyante, so, ilang araw yung mga teacher ay yung consider na bakasyon, and then doon ikinakarga yung sick leave. Kapag yung mga teacher, halimbawa, nag-serve during election, okay, naki-credit yun. Service credit. E paano halimbawa yung teacher, for whatever reason, halimbawa nagkasakit siya, yung election time at hindi siya kapag-serve. So, wala siya na-accumulate na sick leave. Kapag siya nagkasakit, talagang may sakit at kailangan niyang magpahinga, hindi siya papayagan. Kung gusto niya, sweldo. Pang-api sa mga guro yan. Now, pag inapi yung mga guro, ito mga guro, there's the possibility na api nila yung kanilang mga estudyante. So again, it goes back
to what I said earlier, happy teacher, happy students. Problematic teachers, problematic students. Take good care of your teachers so that these teachers again can do their job well and take good care of the students. Yun lang po yun. Go ahead, Director Lynette. Good morning again, Senator Raffy and Senator Win. Yung ano po, yung sa service credits ng teacher, within the year, pwedeng mag-accumulate yung teacher ng 15 maximum days or minsan sumusobra pa siya pag nag-duty siya sa election, sa mga trainings during Saturdays and Sundays or sa brigada eskwela or any other concerns na labas doon sa kanilang trabaho bilang teacher. And yung mga na-earn nilang service credits, yun po yung pwede nilang i-offset as pag nag-sick leave sila. Pwede naman po silang mag-sick leave anytime within the school year. Yun nga lang, gagamitin nila yung na-earn nilang service credits po. Kaya nga po, paano kung wala po na-earn? Kaya Po. paano po kung hindi siya nag-participate sa election time na Sir, marami po ang opportunities ng teacher para po maka-earn ng service credits. Kasi even yung attendance nila sa trainings during Saturdays, binibigyan po sila niyan ng mga service credits. Basically po, wala pong teacher na wala pong service credits po. Well, pero ma'am, they really deserve sick leave. Benefits Yes, po yan eh. Sir, ako po, Sick leave is sick leave. I know. Huwag po natin yung parang pasapasahan. Opo. Di ba? Sick leave is sick leave. Ibigay sa kanila. What's Yes. due? Sir, ako po Yeah. ay isang teacher. Galing po ako sa baba. Teacher po ako bago po ako umakyat ng central office. Actually, O, kilala niyo ba yung superintendent nyo? yes po. Kamag-anak niyo po? Hindi po. Okay. Ay isang Sir, ako po ay isang patunay na sir, with all due respect, ako po ay isang patunay na buhay po yung merit and selection process ngayon sa panahon ni VP because ako po ay isang ordinaryong teacher, principal po. At naakyat po ako, 20 days pa lang ako sa aking position ngayon. So, Sure, kaya wala kang kaibigan na hindi ko po siya kilala eh. superintendent. Wala po. Okay. Hindi nyo kaibigan si ASEC. Hindi rin po. Actually, probinsyana po ako, sir. Kaya wala po akong kilala. Ma'am, joke lamang. Opo. Joke lamang. I know you rose from the rank. Thank you po. Okay. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Tulfo. And I think that's a good topic also because we're in the midst of updating the Magna Carta for public school teachers. No, and we're looking at all the benefits, no, that should be accorded to our teachers. No, so you made a very good point, and we'll make sure that we include those pointers in the new Magna Carta. We're updating the Magna Carta. Siguro, Mr. Chair, isa na lang, naalala ko. Isang case, I think dalawang kaso na ito, na yung teacher, naputulan siya ng isang paa. Naputulan siya isang paa. Now, gusto niyang magpahinga na at kuha ng benefits sa GSIS. At kung babasahin mo yung rule doon sa GSIS, partial lang yung disability niya. Kailangan putulin pa niya isa ng paa para complete disability. Totoo po yan. It happened. Akalain mo, putulin isang paa, sabi ni GSIS, this is a different topic. Siguro patawag natin GSIS later. Kawawa yung pobreng guro. After makapagturo for so many years, talagang dedicated sa kanyang job, wala siyang absent ni isa. Kahit na may sakit, pumapasok siya. I know the history of this gentleman. Later on siguro, pwede kong tawagin siya rito, dahil natin from the province. Ngayon, nung kausap ko yung Deped, yung GSIS, base sa kanyang panalita, putulong kaliwa mo para gusto magkaroon ng full disability benefits, putulong mo pa yung kanang paa mo. Sabi ko doon sa GSIS, bastos ka, wala kang galang. Hindi nga. That has to be addressed. Wala naman yung mga guro. Di po ba? Thank you po, Mr. Chair.